Mga idol at kabayan, super good news! Pangulong Marcos Jr. inutusan na ang Department of National Defense na simulan na ang pagkuha ng mahigit sa 3 squadron ng mga fighter jets. Wow na wow! Nagbigay na rin ng utos ang Pangulo ng Bansa sa Department of Budget and Management para sa pagpupondo. Yan ang weak leader, lumalaban at pumapalag sa China. At the same time, pinapalakas ang depensa. Super good news ulit mga kabayan! US Congress inaprubahan na ang nasa 28.5 billion foreign military financing para sa Pilipinas sa taong 2024. To show our support, I introduced with Congressman Bobby Scott H. Res. 837, reaffirming the ties between the United States and the Philippines. Funding our allies is simple math. Dedicating $500 million in 1 year ensures the protection of 9 critical military bases and posts, protecting 11 million Filipino citizens across 300,000 square kilometers. Matapos magbanta ng Iran sa Amerika, pinalipad ang kanilang 12 B-2 Spirit bomber na kayang maglunsad ng nuclear bomb saan man sa mundo. Mas klarong larawan mula sa satellite, ipinakita ng Iran International ng pinsala sa S-300 ng Iran matapos tamaan ng Israel F-35 missile. China nangangamba sa missile system na inilagay ng Amerika sa hilagang bahagi ng Luzon dahil kaya nitong tamaan ang kanilang mga military base at iba't ibang infrastruktura. Matapos magbanta ng Iran sa Amerika, ipinakita sa mundo at Iran ang kakayahan nito na pasabugin ang kanilang military infrastructure kung kinakailangan. Sa unang pagkakataon, pinalipad ng Amerika ang isang squadron o 12 B-2 Spirit bomber ng sunod-sunod. Ang mga bomber na ito ay kayang maglunsad ng nuclear bomb ng mabilis, hindi nakikita o nadidetect ng kalabang bansa saan man sa mundo. Marami pa rin ang hindi kumbinsido na tinamaan ng Israel F-35 missile ang S-300 air defense system ng Iran. Pero ayon sa pinakabagong impormasyong ipinakita ng mga open source at larawan mismo nakuha ng satellite, dito makikita na tinamaan talaga ang sistemang S-300 air defense system ng Iran. Umalma sa pag-deploy ng Amerika ng missile system. Kung dati binabaliwala ng China ang mga gamit pandigma na ginagamit ng Pilipinas at Amerika sa tuwing nagsasanay ang mga ito. Pero ngayon, naalarma ang China matapos ipinakita ng US Department of Defense na ang Typhoon mid-range missile system na merong kakayahan na tamaan ng target sa layo na 1,600 km o mahigit pa ay nasa Northern Luzon na. Kaya nitong wasakin ang iba't ibang military base at infrastruktura sa Spratly Islands, sa Hainan at maging sa kalupaan ng China. Pangulong Marcos Jr. nagbigay na ng go signal sa Department of National Defense para sa pagkuha ng hindi bababa sa nasa 40 mga fighter jets. Mahina man kung ituring ng mga kritiko si President Bongbong Marcos Jr. Ngunit para sa mga bansang kaalyado nito, sa karamihang mga Pilipino at sa mundo, siya lang ang Pangulo ng Pilipinas na merong lakas ng loob upang supilin at harapin ang China upang ipaglaban ng West Philippine Sea ay para sa mga Pilipino. Ayon sa source, ang Max Defense Philippines, bago pa man tumungo si Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa Amerika para sa Trilateral Summit, binigyan ito ng approval ang Department of National Defense upang simulan na ang acquisition ng 40 mga bagong multi-role fighter at Department of Budget and Management para sa pagpupondo ng naturang proyekto. Ang 40 mga fighter jets na ito mga kabayan ay magbibigay ng tunay na lakas at depensa sa Pilipinas. Grabe mga kabayan, ang dami. Isa na namang panibagong kasaysayan para sa ating bansa. Sa mga nagtatanong kung saan naman kukuha ng pera ang Pilipinas, kahapon inaprubahan ng US Congress ang isang panukalang batas para sa pondong $500 million o katumbas ng mahigit kumulang 28.5 billion pesong foreign military financing para sa Pilipinas. Madam Speaker, it's my honor to recognize and yield 1 minute to the gentleman from Guam. The gentleman is recognized for 1 minute. Thank you, Madam Speaker. I rise today to emphasize the importance of supporting our ally, the Philippines, as they stand on the front lines of China's gray zone warfare in the Philippine Sea. The U.S. needs to further commit to its security cooperation efforts with our friends in the Philippines. Since increasing Philippine foreign military finance in 2022, we have drastically improved
in their ability to counter regional threats. Madam Speaker, we can do more. Our Philippine allies are harassed and intimidated daily. This includes high-pressure water cannons against civilian Philippine fishing vessels in their own waters. To show our support, I introduced with Congressman Bobby Scott H-Res 837, reaffirming the ties between the United States and the Philippines. Funding our allies is simple math. Dedicating $500 million in 1 year ensures the protection of 9 critical military bases and posts, protecting 11 million Filipino citizens across 300,000 square kilometers. The Philippine Department of National Defense has stored record with military operations planning with U.S. Indo-PACOM leaders, and to meet further fight to force. I thank my colleague, Mr. Isaac, for submitting this amendment, and I yield back. Fought and died next to us, or often were tortured at when captured, while defending us and warning us from the Philippines when it was occupied. The Philippines has been our possession, our colony, our ally throughout history. But more importantly, the Philippine people have reached out to us time and time again to be our friends. President Marcos came here personally to double down, triple down on that relationship as a friend of the U.S., a democracy, and in fact, ready to defend the region with its partners for freedom in the Indo-Pacific. So, Madam Speaker, I ask you, please, this is an amendment more important perhaps than any other to prevent war, and I yield back the balance of my time. Ayon sa pahayag ni President Biden sa kanyang social media account, kinumpirma nito ang matagumpay na pag-aproba ng US Congress at hinihimok nito ang Senado ng Amerika na mabilis na ibigay ang package na ito sa kanyang lamesa para sa kanyang paglalagda. Kapag ang panukalang batas na ito ay mapermahan ng Pangulo ng Amerika, magbibigay ang Estados Unidos ng pondong $500 million o katumbas ng mahigit kumulang 28.5 billion peso para sa Pilipinas ngayong taong 2024 para palakasin ang modernization program ng Armed Forces of the Philippines. Take note mga kabayan, ito ay maliban pa sa Senate bill na inihain ng 2 senador ng Amerika na magbibigay ang Estados Unidos ng $500 million o 28.5 billion peso sa Pilipinas taon-taon simula taong 2025 hanggang 2029. Dati, $40 million lamang o 2.28 billion peso lang ang ibinibigay na foreign military financing ng Amerika sa Pilipinas. Kaya malaki talaga ang naging tulong ni Pangulong Marcos Jr. upang pukawin, gisingin ang Amerika na kailangan ng Pilipinas ng mas malaking pondo para mapalakas ang militar at alyansa ng dalawang magkaalyado, China, Laban Pinas.